Sa pagsisimula ng bagong taon, inaanyayahan kitang pumasok sa isang banal na sandali. Isang sandaling inilaan upang tanggapin ang proteksyon, gabay, pagpapala, at tagumpay na nagmumula lamang sa Diyos. Ang oras na ito ay hindi basta panalangin. Ito ay pagtitiwala, pagsuko, at pahinga sa katiyakan na ang Diyos ang nauuna sa iyo sa bawat hakbang. Ngayong bagong taon, pinaaalalahanan ka ng Diyos na Siya ang iyong kanlungan at tagapagtanggol. Siya ang gagabay sa iyo kapag ang landas ay tila hindi malinaw, at Siya rin ang magtatanggol sa iyo laban sa mga bagay na hindi mo nakikita at hindi mo inaasahan. Sa ilalim ng Kanyang pag-iingat, ang iyong buhay ay hindi basta hinahayaan. Ito ay pinangungunahan. Habang ikaw ay nananatili sa sandaling ito, hayaan mong ang panalangin ito ay dumaloy sa iyong puso, sa iyong tahanan, at sa iyong pamilya. Ang Diyos na gumagabay sa Kanyang mga anak ay Siya ring Diyos na nagbubukas ng mga pintuan ng pagpapala at nagdadala ng tagumpay sa tamang panahon. Sa bawat pagsubok, Siya ang iyong lakas. Sa bawat desisyon, Siya ang iyong liwanag. Ano man ang iyong haharapin ngayong taon, huwag kang matakot. Ikaw ay pinangangalagaan, ginagabayan, at pinagpapala. Ang kamay ng Diyos ay nakalapat sa iyong buhay. Inihahanda ka hindi lamang upang makaligtas, kundi upang magtagumpay ayon sa Kanyang layunin. Inaanyayahan kitang manatili hanggang sa huli, sapagkat ang panalangin ito ay iniaalay ng may lalim at layunin para sa bagong taon ng iyong buhay, para sa iyong kapayapaan, direksyon, pamilya, at mga pangarap. Kung ang panalangin ito ay tumimo sa iyong puso, ibahagi mo ito sa isang taong mahalaga sa iyo upang maranasan din nila ang proteksyon at pagpapala ng Diyos. Maaari ka ring mag-iwan ng komento bilang hakbang ng pananampalataya na nakikiisa sa panalangin ito. Ako ay lumalapit sa Diyos hindi para sa aking sarili, kundi para sa iyo. Inuukol sa Kanya ang iyong buhay, ang iyong sambahayan, at ang buong taong ito sa Kanyang tapat at mapagmahal na mga kamay. Ngayon, tayo ay manalangin. Ama namin makapangyarihan sa lahat, Diyos ng walang hanggang kabutihan at pag-ibig, ako'y lumalapit sa iyo sa oras na ito nang may pusong mapagkumbaba at pusong puno ng pananampalataya. Sa bawat pintig ng aking puso, sa bawat hinga ng aking kaluluwa, naroon ang pagnanais kong mapalapit sa iyo upang sa pamamagitan ng iyong gabay at awa ay makamtan ko ang tunay na biyaya, proteksyon, at katagumpayan sa buhay. Panginoon, Ikaw ang aking sandigan sa oras ng kahinaan. Ikaw ang aking ilaw sa gitna ng dilim, at Ikaw ang aking lakas sa bawat laban na aking kinakaharap. Sa mga sandaling tila mabigat ang dalahin, ako ay naninikluhod sa iyong harapan upang humingi ng iyong tulong, iyong basbas, at iyong banal na patnubay. O Diyos, ipagkaloob mo sa akin ang biyaya ng kabutihan, biyayang magmumula hindi lamang sa material na bagay, kundi sa kalaliman ng aking espiritu. Naway magkaroon ako ng pusong marunong magpasalamat sa maliliit na bagay at ng mata na nakakakita ng kagandahan sa likod ng mga pagsubok. Tulungan mo akong maunawaan na ang tunay na biyaya ay hindi nasusukat sa kung gaano karami ang aking tinatanggap, kundi kung gaano kalalim ang aking pagtitiwala sa iyo kahit wala ako sa kasaganaan. Panginoon, linisin mo ang aking puso sa anumang kasakiman, galit o pagdududa. Palitan mo ito ng kapayapaan, pagmamahal, at pananampalataya. Turuan mo akong magtiwala sa proseso ng buhay dahil alam kong sa likod ng bawat pag-asa na tila nadudurog, naroon ang iyong kamay
na tahimik na gumagabay at nagbubuo ng mas magandang kinabukasan. O Diyos ng kabutihan, humihingi rin ako ng iyong proteksyon. Proteksyon laban sa kasamaan ng mundo, sa mga taong may masamang hangarin at sa mga panganib na hindi ko nakikita. Palibutan mo ako ng iyong mga anghel na magbabantay sa akin sa bawat oras. Sa tuwing ako ay maglalakbay, naway ang iyong kamay ang maging aking kalasag. Sa tuwing ako ay mahaharap sa tukso, bigyan mo ako ng lakas na tumanggi at pumili ng tama. Sa tuwing ako ay nasa panganib, naway madama ko ang iyong presensya na nagbibigay ng kapanatagan sa aking kaluluwa. Iligtas mo rin ako, Panginoon, sa mga sakit ng katawan at ng isipan. Bigyan mo ako ng kalusugan, kasiglahan at kalinawan ng pag-iisip. Palakasin mo ang aking loob upang malabanan ang anumang takot, pangamba o pagkalito. Naway ang bawat araw ng aking buhay ay maging masigla at puno ng pag-asa, sapagkat alam kong ang bawat pagbangon ay isang bagong pagkakataon mula sa iyo. At ngayon, Panginoon, buong kababaang loob kong hinihiling ang biyaya ng katagumpayan, hindi lamang tagumpay sa panlabas na anyo, tulad ng tagumpay sa trabaho, negosyo o pangarap, kundi higit sa lahat, tagumpay sa loob ng aking puso. Naway maging matagumpay ako sa pagpapanatili ng kabutihan, sa pagharap sa mga tukso, at sa pagpapatuloy kahit mahirap na. Panginoon, tulungan mo akong makamit ang mga pangarap na naaayon sa iyong kalooban. Gabayan mo ako sa mga desisyong dapat kong gawin. Buksan mo ang mga pintuang nararapat kong pasukin at isara ang mga landas na maglalayo sa akin sa iyo. Naway sa bawat hakbang ko, sa pag-abot ng tagumpay, hindi ko makalimutan kung sino ang nagbigay sa akin ng kakayahan, talino at pagkakataon. Bigyan mo ako ng lakas ng loob upang hindi sumuko kahit ilang ulit akong madapa. Paalalahanan mo ako na ang bawat pagkatalo ay aral at ang bawat pagsubok ay pagkakataon upang lumago. Turuan mo akong maging matiyaga at mapagpakumbaba sa panahon ng paghihintay, sapagkat ang mga biyayang tunay ay dumarating sa tamang oras. O Diyos, turuan mo rin akong maging mapagbigay sa oras ng aking tagumpay. Naway hindi ako maging alipin ng yaman o kapangyarihan, kundi maging tagapamahala ng iyong kabutihan. Ipaalala mo sa akin na ang tagumpay na walang kabutihan ay hungkag, at ang kayamanang walang pag-ibig ay walang saysay. Gamitin mo ako bilang kasangkapan upang magbigay ng pag-asa sa iba, upang magturo ng kabutihan at upang maipamalas ang iyong liwanag sa mga taong naliligaw ng landas. Ama namin banal, itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway maging ligtas sila sa lahat ng oras at patuloy mong pagpalain ang aming samahan. Bigyan mo kami ng pagkakaisa, pag-unawaan at pag-ibig sa isa't isa. Sa gitna ng anumang problema o hindi pagkakaunawaan, naway ang iyong kapayapaan ang siyang mamayani. Ipagkaloob mo rin sa amin ang biyaya ng kasapatan, hindi labis, hindi kulang, kundi sapat upang mapaglingkuran ka at makapamuhay ng may dangal at kasiyahan. Panginoon, sa tuwing ako ay panghihinaan ng loob, paalalahanan mo ako ng lahat ng pagkakataon na ako'y inyong itinaguyod. Sa bawat tagumpay na natamo ko, naway lagi kong makita ang iyong kamay sa likod nito. At sa mga sandaling tila walang direksyon ng buhay, naway marinig ko ang iyong tinig na nagsasabing, "Anak, huwag kang matakot, sapagkat ako ang iyong Diyos." O Diyos ng pag-asa, gabayan mo ang aking puso upang ito'y manatiling tapat. Sa panahon ng kasaganahan, huwag mo akong hayaang maging mayabang. Sa panahon ng kakulangan, huwag mo akong hayaang mawalan ng pag-asa. Sa panahon ng tagumpay, ipaalala mo sa akin na ito'y biyayang dapat kong ibahagi.
Sa panahon ng kabiguan, ipaalala mo sa akin na ito'y bahagi lamang ng proseso tungo sa tunay na tagumpay. Hinihiling ko rin, Panginoon, na patuloy mong hubugin ang aking pagkatao. Alisin mo ang anumang masamang ugali o gawi na pumipigil sa aking pag-unlad. Palitan mo ito ng kababaang loob, disiplina at malasakit. Naway maging huwaran ako ng kabutihan sa aking kapwa at maging inspirasyon ng pag-asa sa mga nawawalan nito. Sa bawat umagang ako ay gigising, naway mapuno ako ng sigla at kagalakan, at sa bawat gabing ako'y magpapahinga, naway madama ko ang iyong presensya na nagbibigay ng kapanatagan sa aking puso. Patuloy mo akong samahan sa bawat araw, Panginoon, sapagkat wala akong magagawa kung wala ka sa aking buhay. Salamat, Ama, sa lahat ng biyayang tinatanggap ko araw-araw, sa hangin na aking nilalanghap, sa pagkain sa aking hapag, sa mga taong nagmamahal sa akin, at sa mga pagkakataong binubuksan mo upang ako'y lumago. Salamat din sa mga pagsubok, sapagkat sa kanila ko natututunang maging matatag at mapagpasensya. Panginoon, alam kong ang katagumpayan ay hindi agad dumarating. Ngunit naniniwala ako na sa bawat araw na ako'y nagsisikap, sa bawat panahong ako'y nagdarasal, at sa bawat sandaling ako'y nagtitiwala sa iyo, ako ay unti-unting lumalapit sa tagumpay na iyong inihanda para sa akin. Kaya't sa halip na ako ay magreklamo, pipiliin kong magpasalamat. Sa halip na ako ay matakot, pipiliin kong magtiwala. Sa halip na ako ay sumuko, pipiliin kong lumaban. Sapagkat ikaw, O Diyos, ang aking lakas at sandigan. O Panginoon, ipagkaloob mo sa akin ang kapayapaan ng isip, kalinisan ng puso, at katatagan ng loob. Naway sa lahat ng panahon, maramdaman ko ang iyong presensya sa gitna ng katahimikan, sa gitna ng unos at maging sa gitna ng tagumpay. Sa iyo ko iniaalay ang lahat ng papuri at pasasalamat, sapagkat ikaw lamang ang karapat-dapat sambahin magpakailanman. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Lord, minsan parang napakahirap maging tapat sa iyo sa gitna ng mundo na gustong baguhin ang aming paniniwala. Ang daming ingay, ang daming standards, ang daming comparison. Parang laging may dapat patunayan. Pero salamat, dahil tinuturuan mo akong huwag makisabay sa agos ng mundo, kundi magpahinga sa katotohanan ng iyong salita. Tulad ng sabi sa Romans 12:2, huwag kayong umayon sa takbo ng mundong ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Panginoon, iyon ang hinihiling ko ngayon. Baguhin mo ang isip ko. Linisin mo ito sa mga maling kaisipan, sa mga takot, sa mga pagdududa, at sa mga kasinungalingan na ibinubulong ng kaaway. Palitan mo ito ng iyong katotohanan, ng iyong kapayapaan, at ng iyong pag-ibig. Lord, tulungan mo akong makita ang buhay hindi sa lente ng kultura, kundi sa lente ng iyong salita. Ayokong sukatin ang sarili ko base sa likes, sa opinyon ng tao, o sa kung gaano ako kasikat o katanggap-tanggap. Gusto kong sukatin ang sarili ko ayon sa kung paano mo ako nakikita. Isang anak na tinubos ng dugo ni Kristo, isang nilalang na nilikha para sa mabubuting gawa. Salamat dahil hindi mo ako tinawag para maging perpekto, kundi para maging banal. Tulungan mo akong maunawaan na ang kabanalan ay hindi pagiging sobrang relihiyoso, kundi pagiging nakahiwalay para sa iyo. Isang pusong nagsasabing, Lord, sa iyo lang ako. Panginoon, turuan mo akong linisin ang sarili ko
mula sa mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo. Kung may mga ugali, mga bisyo, o mga relasyon na humihila sa akin palayo sa iyo, tulungan mo akong bitawan ang mga yon. Tulungan mo akong piliin ang tama kahit mahirap, sapagkat gaya ng sabi sa 2 Corinthians 7 talata 1, linisin natin ang ating sarili mula sa lahat ng karumihan ng katawan at espiritu at ganapin ang kabanalan sa takot sa Diyos. Gusto kong maging daluyan ng iyong kabanalan, Panginoon. Gusto kong maging sisidlan na kapaki-pakinabang sa iyong kaharian, gaya ng sabi sa 2 Timothy 2:21, kung ang sino man ay maglilinis ng sarili sa mga bagay na marumi, siya ay magiging sisidlan para sa marangal na gamit, banal, kapaki-pakinabang sa Panginoon. Kaya Lord, linisin mo ako. Kung minsan, mahirap talagang humiwalay sa mga bagay na kinasanayan ko. Minsan, natatakot akong mawalan o baka mawalan ako ng mga taong mahalaga sa akin kapag pinili kong sundin ka. Pero turuan mo akong magtiwala na kapag sumunod ako sa iyo, hindi ako kailanman talo. Sapagkat kung ano man ang mawala, papalitan mo ng mas higit, kapayapaan, kagalakan, at katuparan sa iyo. Lord, alisin mo ang takot ko sa paghusga ng iba. Maraming beses gusto kong makisabay. Gusto kong hindi mapansin. Gusto kong mag-blend in. Pero sinabi mo sa Matthew 6 talata 24, walang taong makakapaglingkod sa dalawang amo. Hindi ko kayang sambahin ka habang yakap pa rin ang mundo. Kaya tulungan mo akong pumili. Ikaw lang, Panginoon. Ikaw lang ang aking Diyos. At sa iyo ko ibibigay ang aking puso. Ang mundo ay mabilis magbago. Ang tama ngayon, bukas mali na. Pero salamat, dahil ang salita mo ay hindi nagbabago. Sabi sa 1 John 2 talata 17, ang mundo ay lilipas, kasama ng lahat ng nasa nito, ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Kaya Panginoon, itanim mo sa puso ko ang hangarin na gawin ang iyong kalooban, araw-araw, sa maliliit man o malalaking bagay. Kung minsan, Lord, napapagod din ako. Ang hirap lumaban sa takbo ng mundo. Ang hirap maging tapat kapag parang lahat ay tumatawa sa pananampalataya. Pero salamat, dahil sa bawat pagsubok, nandoon ka. Sabi mo sa Matthew 5, talata 10 hanggang 12, mapapalad ang mga inuusig dahil sa katuwiran, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Kaya kahit minsan masakit, tulungan mo akong magalak, dahil alam kong may gantimpalang naghihintay sa langit. Panginoon, bantayan mo ang puso ko laban sa pagmamahal sa mundo. Sabi sa 1 John 2 talata 15, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay sa sanlibutan. Kung may mga bagay pa akong kinahuhumalingan na mas mahal ko kaysa sayo, alisin mo iyon. Ayokong maghabol sa pansamantalang kasiyahan. Gusto kong maghabol sa mga bagay na walang hanggan, sa iyong presensya, sa iyong kalooban, sa iyong layunin. Bigyan mo ako ng karunungan at discernment, Lord. Ang kaaway ay marunong manlinlang. Minsan, ang kasalanan ay mukhang harmless, mukhang okay lang. Pero sabi sa Ephesians 5 talata 11, walang kinalaman sa mga gawa ng kadiliman, sa halip ay ilantad ang mga ito. Tulungan mo akong makita kung ano ang tama at mali. At kung kailangan kong magsalita, tulungan mo akong magsalita ng may pag-ibig at kababaang loob. Bigyan mo rin ako ng tapang, Panginoon. Tapang na tumindig sa katotohanan kahit ako lang mag-isa. Tapang na sumunod kahit mahirap. Tapang na magmahal kahit mas madaling magalit.
Gawin mo akong ilaw sa kadiliman. Yung ilaw na nagbibigay pag-asa, hindi paghusga. Gawin mo akong asin sa mundo. Yung asin na nagpapanatili ng katotohanan at kabutihan. Panginoon, alisin mo sa akin ang lahat ng ugaling hindi tulad mo. Palitan mo ang aking mga iniisip ng iniisip mo. Sabi sa Philippians 2:5, magkaroon kayo ng kaisipan tulad ng kay Kristo Jesus. Panginoon, alisin mo ang inggit, galit, pride, at lahat ng masasamang damdamin. Palitan mo ito ng kababaang loob, pasensya, kabaitan, at kapayapaan. Simulan mo sa akin ang pagbabago, Panginoon. Baguhin mo ang isip ko, linisin mo ang puso ko, at gamitin mo ang buhay ko. Nais kong mamuhay hindi para sa sarili, kundi para sa iyo. Kung may mga plano ako na hindi ayon sa kalooban mo, baguhin mo ang direksyon ko. Ikaw nawa ang maging sentro ng lahat. Sa trabaho, sa pamilya, sa relasyon, sa mga desisyon, sa bawat aspeto ng buhay ko. At Panginoon, kung sakaling mahulog ako o magkamali, salamat dahil hindi mo ako binibitawan. Tulad ng sabi sa Filipos 1:6, ang Diyos na nagsimula ng mabuting gawa sa inyo ay siya ring tatapos nito hanggang sa araw ni Kristo Jesus. Salamat dahil hindi pa tapos ang kwento ko. Patuloy mo akong binabago, patuloy mo akong tinutuwid at patuloy mong pinapatibay. Panginoon, ihiwalay mo ako para sa iyo. Gamitin mo ako bilang sisidlan ng iyong pag-ibig, bilang buhay na patotoo ng iyong biyaya. Kapag may tumingin sa akin, sana makita nila si Kristo sa aking mga salita, sa aking gawa, sa aking buhay. Nawa ang bawat kilos ko ay magbigay ng kaluwalhatian sa iyo. Nawa ang bawat desisyon ko ay magsabi ng, Lord, para sa iyo ito. Salamat Ama, dahil tinawag mo ako mula sa kadiliman patungo sa iyong kamanghamanghang liwanag. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na kahit kailan ay hindi nagkukulang. Sa bawat umaga, binibigyan mo ako ng panibagong simula, panibagong pag-asa. Ngayon, Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang buong araw na ito. Kung ano man ang kaharapin ko, trabaho, problema, desisyon, samahan mo ako, gabayan mo ako ng iyong Espiritu Santo. Tulungan mo akong manatiling tapat, maging matatag, at magpatuloy sa pananampalataya hanggang sa wakas. At sa lahat ng ito, Panginoon, naway ikaw lamang ang maparangalan. Ang buhay ko ay para sa iyo, ang isip ko ay para sa iyo, at ang puso ko ay para sa iyo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, minsan parang napakabigat ng lahat. Ngunit sa mga sandaling iyon, tinig mo ang nais kong marinig. Paalalahanan mo ako, Panginoon, na ang laban ay iyo, hindi akin. Ayon sa Hebreo 10:23-25, tinuruan mo kaming hawakan ng mahigpit ang ating pag-asa sapagkat tapat ang Diyos na nangako. Kaya kahit mahirap, tulungan mo akong huwag bibitaw. Palakasin mo ang aking pananampalataya kahit hindi ko maintindihan ang mga nangyayari. Sa oras ng pagkalito, hayaang ang iyong salita ang maging ilaw ng aking mga hakbang. Tapat ka noon, tapat ka ngayon, at magpakailanman. Kung minsan, napapagod din akong maniwala. May sandaling napapaisip ako kung nakikinig ka pa ba. Ngunit salamat, Panginoon, dahil kahit sa oras ng pag-aalinlangan, hindi ka nagbabago. Kapag ako'y umiiyak,
ikaw ang umaalo. Kapag nadarapa, ikaw ang bumabangon sa akin. Paalalahanan mo ako na ang pananampalataya ko ay hindi nakabatay sa damdamin, kundi sa iyong katapatan. Tulad ni Bartimeo sa Ebanghelyo ni Lucas, minsan ako'y tila bulag. Hindi ko makita ang direksyon. Ngunit nang marinig niyang si Jesus ay dumaraan. Sumigaw siya, "Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin." At dahil sa kanyang pananampalataya, naranasan niya ang kagalingan. Panginoon, ako rin ay sumisigaw sa iyo. Panginoon Jesus, mahabag ka sa akin. Hindi ko man madama minsan ang iyong presensya. Alam kong naririto ka. Handang makinig at magmahal. Tulungan mo akong huwag manahimik sa gitna ng hirap. Turuan mo akong huwag sumuko kahit tila walang pag-asa. Sa mga luha kong hindi maunawaan ng iba, ikaw ang nakakaintindi. Sa mga takot kong hindi ko masabi, ikaw ang nakakakita. At sa mga laban kong hindi ko alam kung paano matatapos, ikaw ang lumalaban para sa akin. Tulad ni Eliseo at ng kanyang alagad, minsan pakiramdam ko'y napapalibutan ako ng problema. Ngunit gaya ng panalangin ni Eliseo, sinasabi ko rin, Panginoon, buksan mo ang aking mga mata upang makita ko ang katotohanan. Buksan mo ang aking paningin upang makita kong hindi ako nag-iisa, na may hukbo ng mga anghel na lumalaban sa aking tabi, na kahit di ko nakikita, ikaw ay kumikilos sa likod ng lahat. Oo, totoo Panginoon, may unos at sakit, ngunit higit na totoo ang iyong presensya. Kahit tila talo sa paningin ng mundo, alam kong may panalo na sa iyo. Tulungan mo akong manampalataya kahit walang kasiguruhan. Tulungan mo akong sumandal sa iyo, hindi sa sarili kong lakas. Sabi sa Roma 8:37, sa lahat ng bagay, tayo ay higit pa sa mga nagtagumpay sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Salamat Panginoon, dahil sa iyong pag-ibig, ako ay hindi lamang nakaligtas, ako ay nagtagumpay. Kahit nadadapa, may pagbangon. Kahit umiiyak, may pag-asa. Dahil sa iyo ako'y higit pa sa mananagumpay. Kaya ngayon, Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng laban ko, ang mga bigat ng puso, ang mga takot, at ang mga planong hindi ko na alam kung tama pa. Tulad ng sinabi mo sa 2 Kronika 20:15. Ang laban ay hindi sa iyo, kundi sa Diyos. Kaya't buong puso kong sinasabi, Panginoon, sa iyo ang laban. Ako ay sa iyo. Lumaban ka para sa akin, gaya ng libo-libong beses mong ginawa noon. Sa mga tagumpay na hindi ko namalayan, ikaw ang dahilan. Salamat, Panginoon, dahil gumagawa ka ng daan kahit sa gitna ng disyerto. Gaya ng sabi sa Isayas 43:19, gumagawa ako ng bagong bagay. Ngayon ay umuusbong na. Kahit tila walang pag-asa, gumagawa ka pa rin ng himala. Ginagawa mong ilog ang tigang na lupa at simula ang bawat pagtatapos. Kaya kahit hindi ko pa nakikita, naniniwala ako, may ginagawa ka. Salamat sa iyong kabutihan na hindi nagbabago. Salamat sa bawat laban na nilaban mo para sa akin. May mga tagumpay na nakita ko at may mga tahimik mong ginawa sa likod ng luha ko. Ayon sa Awit 18:2, ang Panginoon ay aking bato, aking kuta, at aking tagapagligtas. Ikaw ang aking sandigan sa gitna ng unos. Dakila ka, Panginoon, tapat at mabuti sa lahat ng panahon. Gaya ng sabi sa Panaghoy 3:22-23, bawat umaga ay bago ang kanyang kahabagan, dakila ang kanyang katapatan. Salamat sa kapayapaang dumarating kahit sa gitna ng bagyo at sa pag-asang hindi nauubos.
Ituon mo ang aking mga mata sa iyo, hindi sa problema. Tulungan mo akong mamuhay sa pananampalataya, hindi sa paningin. Gaya ng sabi sa 2 Korinto 5-7, namumuhay kami sa pananampalataya, hindi sa nakikita. Kahit mahirap, huwag akong bibitaw. Punuin mo ako ng iyong Espiritu Santo upang maramdaman ko ang iyong presensya sa bawat hakbang. Kapag ako'y natatakot, paalalahanan mo ako ng awit 34 talata 4. Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Kapag ako'y nag-aalala, tulungan mo akong ilagak sa iyo ang lahat ng yon, gaya ng 1 Pedro talata 5-7. Ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Hindi ko kailangang magpanggap na kaya ko ang lahat sapagkat Ikaw lamang ang aking lakas. Sabi mo sa Mateo 11 talata 28-29, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo ay aking papahingahin. Kaya ngayon, lumalapit ako sa iyo. Alisin mo ang bigat sa aking balikat at palitan ng kapayapaan mula sa iyo. Kung ako'y nadadapa, itayo mo ako. Kung ako'y nanghihina, palakasin mo ako. Gawin mo akong tulad ng punong may malalim na ugat sa iyong salita. Hindi natitinag kahit may unos, patuloy na namumunga ng kabutihan. Panginoon, Ikaw ang aking pastol, wala akong kakulangan. Kahit dumaan ako sa madilim na lambak, hindi ako matatakot, sapagkat kasama kita. Ang iyong pamalo at tungkod, ang aking kaaliwan. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan, pag-ibig at kapayapaan. Ikaw ang aking ilaw sa dilim, kanlungan sa unos, at tagumpay sa bawat laban. Ngayon, Panginoon, buong puso kong ipinapahayag, ang laban ay iyo, hindi akin. Hindi ko kailangang magpanggap na malakas dahil ikaw ang aking kalakasan. Hindi ko kailangang kontrolin ang lahat dahil hawak mo ang lahat. Tinatanggap ko ang kapayapaang galing sa iyo at ang katiyakang hindi ako kailanman nag-iisa. Salamat, Ama, sa iyong katapatan. Salamat, Jesus, sa iyong sakripisyo at pag-ibig. Salamat, Banal na Espiritu, sa iyong paggabay at lakas araw-araw. Sa iyo, O Diyos, ang lahat ng papuri, karangalan at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, sa katahimikan ng umagang ito, kami ay lumalapit sa iyo. Dala ang aming mga puso, aming mga pag-asa, at aming mga kabigatan. Ikaw ang aming sandigan at aming lakas. Sa iyo namin iniaalay ang araw na ito. Panginoon, sinabi mo sa iyong salita sa James 5, talata 16, ang panalangin ng taong matuwid ay may kapangyarihang gumawa ng dakilang bagay. Kaya ngayong oras na ito, tinataas namin sa iyo ang aming mga sarili. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang, at sa mga pagkakataong napalayo kami sa iyo. Linisin mo po kami, Panginoon, sa lahat ng karumihan ng aming puso, sa galit, sa inggit, sa pagdududa, sa takot. Palitan mo ito ng kapayapaan, pananampalataya, at pag-ibig na nagmumula sa iyo. Tulungan mo kami, O Diyos, na manalangin ng taos puso. Naway hindi lamang ito maging mga salitang binibigkas, kundi maging panaghoy ng aming mga kaluluwa. Turuan mo kaming maging tapat sa aming mga panalangin, na kapag kami ay lumuhod, buong puso naming hinahanap ang iyong kalooban at hindi lamang ang aming kagustuhan.
Tulungan mo rin kaming maging palagian sa pananalangin. Hindi lang kapag may problema, kundi sa lahat ng oras, sa lahat ng sitwasyon. At higit sa lahat, Panginoon, turuan mo kaming mamuhay ng matuwid, sapagkat sa kabanalan at pagsunod, naroon ang kapangyarihan ng panalangin. Panginoon, sinabi mo rin sa Nehemiah 8:10, ang kagalakan ng Panginoon ang aming kalakasan. Kaya kahit may mga araw na mabigat, kahit may lungkot o pagod, pipiliin naming magalak sa iyo, sapagkat ikaw ang aming lakas. Sa kabila ng mga pagsubok, alam naming hindi mo kami iniiwan. Tulungan mo kaming makita ang iyong kamay sa bawat sitwasyon, sa mga sandaling parang walang kasagutan, sa mga oras na tila walang direksyon. Ipaalala mo sa amin na ikaw ay tapat at may plano. Salamat, Panginoon, sa pangako mo sa Isaiah 40:31. Ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Sila'y lilipad tulad ng agila. O Diyos, kapag kami ay pagod na, itaas mo kami. Kapag kami ay nanghihina, bigyan mo kami ng lakas na galing sa iyo. Naway matutunan naming maghintay sa iyong panahon, sapagkat alam naming sa iyong tamang oras, lahat ay magiging maayos. Suriin mo rin po kami, gaya ng panalangin sa awit 100, 39 talata, 23 hanggang 24. Suriin mo ako, O Diyos, at alamin ang aking puso. Subukin mo ako at alamin ang aking mga iniisip. Panginoon, kung may mga maling motibo o kasalanang itinatago sa aming mga puso, ilantad mo ito sa liwanag ng iyong katotohanan. Tanggalin mo ang anumang hadlang na pumipigil sa amin na makalapit sa iyo. Linisin mo ang aming isip at puso upang kami ay maging dalisay sa iyong paningin. Turuan mo kaming huwag kumapit sa mga bagay na panandalian, sa material na bagay, sa mga ambisyon, o sa mga bagay na lumilipas. Bagkus, tulungan mo kaming mahigpit na kumapit sa mga bagay na walang hanggan, sa iyong salita, sa panalangin, at sa pagmamahal mo. Tulungan mo kaming ilagay ka sa trono ng aming puso. Ikaw ang maging una sa lahat ng aming plano at desisyon. Kung minsan, Panginoon, ang mga prioridad namin ay nagugulo, kaya hinihiling namin, ikaw ang mag-ayos ng aming mga prioridad. Baguhin mo ang aming mga hangarin upang ito'y magdala ng kaluwalhatian sa iyo. Sa araw na ito, Ama, hinihiling namin ang iyong gabay. Sinabi mo sa Proverbs 3, talata 6, sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kaya sa bawat hakbang namin ngayon, sa trabaho, sa pag-aaral, sa pamilya, sa negosyo, naway makilala ka namin. Pangunahan mo kami, Panginoon. Alisin mo ang mga hadlang na inilalagay ng kaaway sa aming landas. Protektahan mo kami mula sa kapahamakan at tukso. Bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon. Tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba, handang sumunod sa iyo kahit mahirap, kahit hindi namin lubos na uunawaan. Panginoon, marami kaming hindi alam tungkol sa hinaharap. Ngunit alam naming hawak mo ito, kaya't kahit hindi malinaw kung ano ang darating, may kapayapaan kaming nararamdaman sapagkat alam naming ikaw ang nasa trono. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob, ang parehong Diyos na tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Kaya tiwala kami, O Diyos, na hindi mo kami pababayaan. Sa oras na ito, dinadalangin ko rin ang bawat pamilya. Panginoon, pagpalain mo ang bawat tahanan. Bigyan mo ng kapayapaan ang mga mag-asawa, ng karunungan ang mga magulang, at ng pag-asa ang mga anak. Sa mga naghahanap ng trabaho, buksan mo ang tamang pintuan. Sa mga may karamdaman,
Iparanas mo ang kagalingan na nagmumula sa iyo. Sa mga nalulungkot o nag-iisa, yakapin mo sila ng iyong pag-ibig. Panginoon, tulungan mo kaming magtiwala sa iyong probisyon. Sinabi mo sa awit 37, talata 25, hindi pinabayaan ng Diyos ang matuwid, ni ang kanyang mga anak ay nanghingi ng tinapay. Kaya sa mga panahong kami ay nangangailangan, ipaalala mo na ikaw ang aming tagapagkaloob. Hindi mo kami kailanman iiwan o pababayaan. Ikaw ang aming Ama na mapagpala at mapagmahal. O Banal na Espiritu, hinihiling namin na palalimin mo ang aming uhaw sa salita ng Diyos. Gisingin mo ang aming puso sa pananabik na makasama ka sa panalangin at pagsamba. Ipaalala mo sa amin araw-araw na hindi kami alipin ng takot, kundi mga anak ng Diyos. Tulungan mo kaming lumakad sa pananampalataya at hindi sa takot. Ipaalala mo sa amin na may kapangyarihan sa aming panalangin at may biyaya sa aming kahinaan. Panginoon, sa mga oras na kami ay nadadapa, tulungan mo kaming bumangon. Sa mga oras na kami ay mahina, iparamdam mo ang iyong lakas. Sinabi mo sa 2 Korinto 12 talata 9, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya't sa aming kahinaan, ikaw ang aming kalakasan. Sa aming mga luha, naroon ang iyong habag, at sa bawat pagsubok, naroon ang iyong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong hindi nauubos na pag-ibig. Salamat dahil tinawag mo kaming piniling lahi, banal na bansa, at mga anak ng hari. Kaya't kahit may pinagdadaanan kami, alam naming kami ay pinagpala at paborito mo. Ikaw ang nagbibigay ng tagumpay sa aming mga laban. Ikaw ang nagtuturo sa amin kung paano magpatawad, magmahal, at magpatuloy. Panginoon, habang tinatapos namin ang panalangin ito, inaalay namin sa iyo ang aming buong araw. Ikaw ang manguna sa bawat hakbang, sa bawat salita, sa bawat desisyon. Kung kami ay lumilihis, ibalik mo kami sa tamang daan. Kung kami ay natatakot, paalalahanan mo kaming ikaw ang aming kanlungan. At kung kami ay nagdadalawang isip, patatagin mo ang aming pananampalataya. Tulungan mo kaming laging alalahanin na ang lahat ng bagay dito sa mundo ay pansamantala. Ngunit ang iyong kaharian ay walang hanggan. Kaya't Panginoon, turuan mo kaming ituon ang aming puso sa iyo. Ikaw lamang ang aming tunay na yaman, aming tagapagligtas, aming kaligayahan. Salamat, Panginoon, sa biyaya ng bagong simula. Salamat sa kapayapaan na pumapawi ng takot. Salamat sa pag-asa na hindi nauubos at sa pagmamahal mong hindi nagmamaliw. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. O Diyos, ikaw ang aming sandigan. Sa kabila ng mga kaguluhan sa paligid, sa mga problema sa pamilya, sa trabaho, sa pera, sa kalusugan, patuloy po naming pinipili na kumapit sa inyo. Sapagkat alam namin na kapag ikaw ang kasama, wala pong imposible. Panginoon, dalangin ko po na ang sino mang nakikinig ngayon sa panalangin ito ay iyong hipuin at patatagin. Kung mayroong nakakaranas ng lungkot, bigyan niyo po siya ng kasayahan. Kung mayroong nag-iisa, iparamdam ninyo po ang inyong yakap. Kung mayroong hindi makita ang daan, gabayan niyo po siya pabalik sa inyong ilaw. Panginoon, ipinagdarasal namin ang mga naghahanap ng trabaho, naway pagbuksan ninyo sila ng pintuan ng oportunidad. Bigyan niyo po sila ng lakas ng loob, karunungan, at tiyaga upang makahanap ng hanapbuhay na hindi lamang para sa kanilang pangangailangan,
kundi para rin sila'y maging pagpapala sa iba. Ipinagdarasal din po namin ang mga nagkakasakit. O Diyos na manggagamot, Ikaw po ang dakilang doktor. Hipuin niyo po ang bawat may sakit, mula sa simpleng karamdaman hanggang sa malalalang kondisyon. Naway maranasan nila ang kagalingan na tanging sa inyo lamang nagmumula. Panginoon, tinataas din po namin ang aming pamilya. Naway manatili ang pagmamahalan, pagkakaunawaan at pagkakaisa sa bawat tahanan. Palitan niyo po ang galit ng kapayapaan, ang lungkot ng kagalakan, at ang panghihina ng kalakasan. Sa mga anak na nag-aaral, bigyan niyo po sila ng talino at sipag. Sa mga magulang na nagsasakripisyo, bigyan niyo po sila ng lakas at kasaganahan. At higit sa lahat, Panginoon, turuan niyo po kaming maging mapagkumbaba at mapagpasalamat sa lahat ng bagay, malaki man o maliit, sapagkat alam namin lahat ng bagay ay galing sa inyo. Sa aming buhay, maraming bagay ang hindi namin nauunawaan. Maraming tanong ang bumabalot sa aming isipan, pero itinataas namin ang lahat ng ito sa inyo dahil alam naming may mas mataas kayong plano. Plano na hindi man namin makita ngayon, alam naming ito ay para sa aming ikabubuti. O Diyos, sa panibagong araw na ito, bigyan niyo po kami ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok. Bigyan niyo po kami ng tapang upang labanan ng tukso. Bigyan niyo po kami ng karunungan upang gumawa ng tamang desisyon. At higit sa lahat, bigyan niyo po kami ng pusong marunong magmahal at magpatawad. Tulungan niyo po kaming maging ilaw sa aming kapwa, na sa bawat salita, kilos at gawa namin, makita nila si Kristo na buhay at kumikilos sa aming puso. Panginoon, hindi po namin alam ang bukas. Hindi po namin hawak ang susunod na oras, minuto o segundo. Pero hawak niyo po ang lahat, kaya't sa inyo namin ipinagkakatiwala ang aming kinabukasan. Kung kami man ay matatakot, paalalahanan niyo po kami na ikaw ang aming pastol at hindi kami magkukulang. Kung kami man ay manghihina, ipadama niyo po ang inyong lakas. Kung kami man ay magkamali, turuan niyo po kaming bumangon muli at magtiwala sa inyong awa. Panginoon, sa oras na ito, nais din po naming ipanalangin ang lahat ng taong nagdadala ng bigat sa kanilang dibdib, mga sugatang puso, mga nawala ang mahal sa buhay, mga nawala ng direksyon, at mga nakakaranas ng kalungkutan na hindi maipaliwanag. Kayo lamang po ang makakaunawa sa lalim ng kanilang pagdurusa. Ipagkalob ninyo po sa kanila ang kapanatagan na lagpas sa lahat ng pangunawa at yakapin niyo po sila ng inyong walang hanggang pagmamahal. Idinadalangin din po namin ang aming bansa. Panginoon, itaas niyo po ang aming bayan. Pagpalain ang mga namumuno. Bigyan sila ng takot at paggalang sa inyo upang ang kanilang mga desisyon ay maging makatarungan at makabubuti para sa lahat. Pawiin niyo po ang korupsyon, galit at pagkakahati-hati. Sa halip, itanim niyo po sa puso ng bawat Pilipino ang malasakit, pagkakaisa at tunay na pagmamahal sa kapwa. At Panginoon, turuan niyo rin po kaming maging mabuting katiwala ng lahat ng bagay na ipinagkaloob ninyo sa amin. Ang aming oras, talento, kayamanan at kalusugan. Naway gamitin namin ang lahat ng ito para sa kaluwalhatian ng inyong pangalan at hindi lamang para sa aming sariling kapakanan. Kung kami man ay naliligaw ng landas, Panginoon, ipaalala niyo po sa amin na kailanman ay hindi ninyo kami iniiwan. Kahit sa mga oras na kami mahina, nalilito, at nakalilimot sa inyong mga salita, kayo pa rin ang aming liwanag at gabay. Tulungan niyo po kaming makabalik sa tamang daan at patuloy na manalig sa inyong walang hanggang pag-ibig. Huwag niyo po kaming hayaang mawala ng pag-asa.
kundi turuan niyo kaming magtiwala sa inyong mas mataas na plano para sa aming buhay. Kung kami man ay makalimot sa inyo dahil sa bigat ng mga suliranin, dahil sa tukso, o dahil sa mga alalahanin ng mundong ito, tawagin niyo po kaming muli pabalik sa inyong presensya. Ipaalala niyo po sa amin na higit sa lahat ng bagay, kayo lamang ang aming tunay na yaman, aming pangarap, at aming kaligayahan. Sa inyo lamang matatagpuan ang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. At sa pagtatapos ng bawat araw, naway masabi naming nagampanan namin ang inyong kalooban na kami ay nagmahal ng tapat at walang hinihinging kapalit, nagpatawad kahit masakit, at naglingkod sa aming kapwa ng may buong puso. Naway maging patotoo ang aming buhay ng inyong kabutihan, katapatan, at biyaya. Maraming salamat po, Ama, sa inyong wagas na pagmamahal. Salamat sa iyong anak na si Jesus na aming tagapagligtas at sa Espiritu Santo na patuloy na gumagabay, nagpapalakas at nagbibigay ng pag-asa at kapayapaan. Ngayon, sabay-sabay naming sinasabi, Panginoon, Ikaw ang aming Diyos, aming lakas, aming pag-asa. Sa iyo namin iniaalay ang lahat ng aspeto ng aming buhay. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, Ikaw ang liwanag ng sanlibutan. Sinabi mo sa iyong salita, Ako ang ilaw ng mundo. At totoo nga, dahil kapag kasama ka, kahit gaano kadilim ang paligid, may pag-asa pa rin, may liwanag pa rin, may direction pa rin. Ngunit aminado kami, Lord, may mga panahon na parang nawawala kami sa ilaw mo. May mga sandaling hinahayaan naming lamunin kami ng dilim, ng takot, ng duda, ng galit, ng pagkabigo. May mga oras na mas pinipili naming tumingin sa problema kaysa sa iyo. Patawarin mo kami, Panginoon. Tulungan mo kaming lumapit muli sa iyo. Tanggalin mo ang lahat ng kadiliman sa aming puso, ang mga lihim na kasalanan, ang mga inggit, ang mga tampo, ang mga bagay na humahadlang para magningning ang ilaw mo sa amin. Panginoong Jesus, salamat dahil kahit kami madalas magkamali, hindi ka sumusuko, hindi ka napapagod magmahal. Patuloy mong sinasabing, Anak, bumalik ka sa akin. Ako ang iyong liwanag. Kaya ngayon, Lord, buong puso naming sinasabi, binubuksan namin ang aming puso sa iyo. Ikaw ang maging sentro ng lahat. Tulungan mo kami na maging ilaw din sa mundo. Sa bahay namin, sa trabaho, sa eskwela, sa lansangan, sa mga lugar kung saan madalas ay puro gulo, ingay at kaguluhan. Naway makita ng mga tao ang kabutihan mo sa amin, na sa tuwing makakasalamuhan nila kami, maramdaman nila ang kapayapaan, ang pag-ibig at ang liwanag mo. Tulad ng sabi sa Mateo 5, talata 14 hanggang 16, kayo ang ilaw ng sanlibutan, ang isang lungsod na nasa ibabaw ng bundok ay hindi maitatago. Lord, ayaw naming itago ang ilaw na ibinigay mo. Gamitin mo kami. Gamitin mo ang aming mga kamay para maglingkod, ang aming bibig para magbigay ng pag-asa, ang aming mga mata para makakita ng kabutihan, at ang aming puso para magmahal gaya ng pagmamahal mo. Kung minsan, Lord, mahirap. Ang mundo ngayon ay puno ng tukso, puno ng ingay, puno ng distraction. Madali kaming maligaw, madali kaming mapagod. Pero salamat dahil sa gitna ng lahat ng ito, ikaw ang patuloy na nagbibigay sa amin ng lakas. Tulungan mo kaming palaging bumalik sa panalangin.
Huwag lang kapag may problema kundi kahit sa mga simpleng araw, sa mga oras ng katahimikan, sa oras ng tagumpay, sa oras ng pagdududa. Turuan mo kaming manalangin ng tapat at totoo. Sabi mo sa Mateo 6.6, kapag mananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid, isara ang pinto, at manalangin sa iyong Ama na nasa lihim. Kaya Lord, ngayon, isinasara namin ang lahat ng ingay sa paligid. Isinasara namin ang pintuan ng aming isip sa mga alalahanin at binubuksan namin ang aming puso sa iyo. Panginoon, nais naming ikomit ang lahat sa iyo, ang aming pamilya, ang aming mga desisyon, ang aming pangarap, ang aming trabaho, ang aming mga relasyon. Lahat ng ito, Lord, ay sa iyo namin inaalay. Kung may kailangang baguhin sa amin, baguhin mo kami. Kung may kailangang alisin, alisin mo, Panginoon. Kung may dapat itama, itama mo kami sa iyong paraan. Ikaw ang Diyos na nakakaalam ng lahat. Hindi namin kailangang magpanggap sa harap mo dahil kilala mo ang puso namin, pati ang mga lihim na luha at takot na hindi namin masabi sa iba. Lord, salamat dahil hindi ka kailanman nagkukulang. Kahit minsan hindi namin maintindihan ang nangyayari, alam namin may ginagawa kang mabuti. Tulungan mo kaming magtiwala sa proseso mo. Tulungan mo kaming maniwala kahit wala kaming nakikitang resulta. Tulungan mo kaming umasa kahit parang walang pag-asa. Sabi mo sa Jeremiah 33 talata 3, tumawag ka sa akin at sasagutin kita at ipapakita ko sa iyo ang mga dakila at kamanghamanghang bagay na hindi mo pa alam. Kaya Lord, tinatawagan ka namin ngayon. Pakinggan mo ang aming panalangin. Ipakita mo ang iyong kagandahan sa aming buhay. Ibigay mo ang iyong direksyon, Panginoon. Kung may sugat sa aming puso, pagalingin mo. Kung may pamilya na nagkakahiwalay, ayusin mo. Kung may pusong nalulumbay, damayan mo. Kung may kaluluwang pagod, bigyan mo ng kapahingahan. Sabi mo, lumapit sa akin, kayong lahat na napapagod at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Kaya eto kami, Lord, lumalapit, humihingi ng tulong. Ikaw ang aming tanggulan. Ikaw ang aming sandigan. Ikaw ang aming liwanag. Wala kaming kakayahan kung wala ka. Pero sabi sa Filipos 4 talata 13, lahat ay kaya kong gawin dahil si Kristo ang nagbibigay lakas sa akin. Kaya Lord, salamat sa lakas. Salamat sa pag-asa. Salamat sa katapatan mo. Ngayon, Panginoon, tinataas namin ang aming araw sa iyo. Ikaw ang manguna. Kung may plano kami na hindi ayon sa kalooban mo, baguhin mo ito. Kung may landas kami na mali, ituwid mo kami. Kung may takot sa puso namin, palitan mo ito ng pananampalataya. Kung may galit, palitan mo ng kapatawaran. Kung may kalungkutan, palitan mo ng kagalakan. Tulungan mo kaming manatiling nakatuon sa iyo. Huwag kaming madala ng mundo. Huwag kaming makalimot sa presensya mo. Ipaalala mo sa amin araw-araw kung gaano kakabuti. At kapag dumating ang mga pagsubok, tulungan mo kaming huwag sumuko. Tulungan mo kaming manindigan na sa kabila ng lahat, ikaw pa rin ang aming Diyos. Panginoon, itinataas namin ang aming pamilya. Protektahan mo sila mula sa anumang kasamaan. Balutin mo ng iyong presensya ang aming tahanan. Ilayo mo kami sa sakit, sa tukso, at sa lahat ng plano ng kaaway. Gawin mong sentro si Kristo sa bawat relasyon. Pagpalain mo ang aming mga magulang, mga anak, at mga mahal sa buhay. At higit sa lahat, Lord, ibigay mo sa amin ang pusong marunong magpasalamat. Sa mga tagumpay at sa mga kabiguan,
Sa mga araw ng kasaganahan at sa mga panahon ng kakulangan, naway marunong kaming magsabi ng, "Salamat Lord, dahil kasama ka namin." Holy Spirit, tulungan mo kami araw-araw. Gisingin mo kami sa umaga na may alab sa puso. Turuan mo kaming magbasa ng salita ng Diyos nang may pananabik. Paalalahanan mo kaming manalangin kahit abala. Puspusin mo kami ng presensya mo hanggang sa maging natural na sa amin ang magtiwala, ang magpatawad at ang magmahal gaya ng pagmamahal ni Jesus. Panginoong Jesus, maging ikaw ang una sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Una sa aming puso, una sa aming pamilya, una sa aming desisyon, una sa aming oras. Walang ibang karapat-dapat sa trono ng aming puso, kundi ikaw lamang. Kaya ngayon, Lord, buong puso naming sinasabi, Lord Jesus, I commit everything to you. Lahat ng meron kami, lahat ng plano, lahat ng pangarap, lahat ng takot, lahat ng bigat, sa iyo namin binibigay. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming hari, ikaw ang aming ilaw. Kaya sa bawat hakbang namin ngayong araw, hayaan mong magliwanag ang liwanag mo sa amin, upang sa dulo ng lahat, ikaw lamang ang maparangalan, ikaw lamang ang maitaas, at ikaw lamang ang masunod. Maraming salamat sa muli mong pagsama sa akin sa ating maikling sandali ng panalangin. Naway nadama mo ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos habang sabay nating itinataas ang ating sarili sa Kanya. Dalangin ko na sa pagharap mo sa mga hamon at gawain ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang patnubay, Kanyang lakas, at Kanyang walang hanggang pagmamahal. Huwag mong kalilimutan, kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang. Hindi Kanya pinapabayaan. Kung may laman ang iyong puso, pasasalamat man, kahilingan o isang tahimik na paghiling, maaari mo itong i-comment. Sama-sama tayong mananalangin at magtitiwala sa kabutihan ng Panginoon. Walang panalangin maliit sa Kanya, lahat ay Kanyang pinakikinggan. Naway maging tahanan tayo ng pananampalataya dito, isang komunidad na nagtutulungan, nagmamahalan, at sabay-sabay lumalapit sa Diyos. Kung napagpala ka ng panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share, at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang spiritual na paglalakbay. Maraming salamat sa iyong oras at dalangin ko ang patuloy na pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Ingat ka lagi at naway maging payapa at mabunga ang iyong araw. Pagpalain ka ng Diyos, pati na ang iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.